Welcome back to my YouTube channel guys. For today's video ay pag-uusapan natin ang mga frequently asked questions regarding dun sa E-Cif ng Philippine Red Cross. So, bakit ba kailangan natin mag-fill up ng form 3 days before tayo umuwi ng Pilipinas? So, anong mga reason? So, ayan, isa-isahin po natin yan dito sa aking vlog. By the way guys, sa mga bago pa sa aking YouTube channel, please don't forget to click the button below to subscribe and turn on the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Tayo na guys, pag-usapan na natin. So okay guys, punta na tayo dun sa Google Chrome and then hanapin natin yung ito. I-type natin ito yung e-cif.redcross.org.ph. So enter natin. So may makikita tayo dito. E-Cif, Philippine Red Cross. And then may nakalagay dito mabuhay to the E-Cif system. So, kailangan natin mag-register dito. But before we will register guys, ito ay applicable lang sa mga uuwi sa Pilipinas. So, before tayo mag-register, kailangan natin isa-isahin ang mga katanungan dito. So, ang unang tanong dito is, bakit kailangan i-fill up ang E-Cif? So, ang sagot dito ay ito ay para masigurado na ang sino mang galing sa ibang bansa at papasok sa Pilipinas ay dadaan sa pagsusuri para sa COVID-19 upang lalong maagapan ang paglaganap ng nasabing sakit sa ating bansa. Ang pangalawa naman dito, kailan dapat i-fill up ang E-Cif? Ang sagot naman dito is ito ay kailangan sagutan bago dumating sa immigration. 3 araw bago ang iyong pagdating sa Pilipinas, maari na itong masagutan sa ecif.redcross.com.ph. So ibig sabihin, 3 days bago tayo umuwi sa Pilipinas, kailangan natin i-fill up ang form para hindi na tayo mahirapan. So ito ang susunod na question. So sino-sino ang obligadong i-fill up ang E-Cif? So ang sino mang papasok sa Pilipinas galing sa ibang bansa ay obligadong i-fill up ito. So ang pang-apat, ano ang mangyayari kung dumating ako ng hindi pa nasasagutan ang E-Cif? So tatagal at hahaba ang proseso ng immigration para sa iyo. Kakailanganin mo pa rin itong sagutan at isubmit online bago ka maaring dumiretso sa immigration. So ayan. So number 5, sino ang gumawa at namamahala ng E-Cif system? So ang pamahalaan at Republika ng Pilipinas katulong ang Philippine Red Cross ang gumawa at namamahala sa E-Cif. Pinasasalamatan din namin ang PhilInvest Foundation sa kanilang tulong sa unang serbisyo, sa unang bersyon ng sistema. So mayroon po akong mga karagdagang taon saan po maaring magtanong. So para sa inyong mga katanungan, maari po kayong tumawag sa 1158, sa 143, or kaya naman mag-email sa 1158@redcross.org.ph. So mga dapat natin tandaan, ang una dito, siguraduhing hawak ninyo ang iyong pasaporte habang sinasagutan ang mga detalye ng CIF form. Siguraduhin na tama ang mga spelling ng lahat ng detalye upang hindi maantala ang pagpapadala sa inyo ng resulta ng COVID-19 test. So ayan, yung number 2 naman is pagdating sa Pilipinas, ang lahat ng pasahero ay sasailalim sa swab test na isasagawa ng mga nagsanay na mga tauhan ng Bureau of Quarantine. So ang pangatlo, ang bawat pasaherong kakarating lamang ng Pilipinas ay kinakailangang sumailalim sa quarantine sa mga pasilidad na sertipikado ng gobyerno bilang quarantine sites hanggang matanggap ninyo ang resulta na kayo ay negatibo sa COVID-19 test. Kayo rin ay obligadong magpalipas ng 14 na araw na quarantine sa kanya-kanyang ninyong mga bahay. So ang pang-apat, ang mga pasaherong magpositibo sa COVID-19 ay dadalhin sa isa sa mga itinalaga ng gobyernong COVID-19 treatment facility upang mabigyan ang karampatang atensyon at pag-aalaga. So ayan guys, yan ang tandaan natin. So ngayon titingnan natin kung paano ba mag-register. So i-press natin itong register.
So may makikita ka dito, E-Cif for arriving passengers. Ang nakalagay dito, data privacy. I understand I should provide correct and true information to the best of my knowledge. I am fully aware that I can be held criminally liable for any misdeclaration or intentional non-declaration made herein. Pursuant to Republic Act Number 11332 of the Mandatory Reporting of Notifiable Disease and Health Events of Public Concern Act and other applicable laws and regulations. So by fulfilling and submitting this form, I agree to the above. So, important. Please note that any and all information inputted in the submitted via this form will be reflected on your certificate from the Bureau of Quarantine. Incorrect information may lead to delays in your release from quarantine. Please be guided. So, may mga nakalagay dito guys, mga personal information. May nakalagay dito last name, yung apelyido nyo, unang pangalan, panggit ng apelyido, yung nationality nyo, yung birthday or kaarawan. So, if you have a PhilHealth number, this is optional. So, civil status, single, married, sex, male or female. So, you have a contact information also here. The email, the phone number. Nakalagay dito, who owns the cell phone number? So, patient, yeah. Yan, madali lang fill upan ito. Address nyo. Kung sa Manila kayo, sa Manila nyo ilalagay yung address nyo. And then, sa probinsya kayo, sa probinsya nyo ilagay. So, emergency contact. So, in case of emergency, you have to fill up this one also. Kailangan nyo ilagay yung pangalan ng mga kailangang kontakin sa Pilipinas in case of emergency. So, employment information. So, nakalagay dito, occupation, employer, work industry, country of employment, yung travel history, kung when was the last time you were in the Philippines, if never, enter arrival date, date of departure, date of arrival in the Philippines, port of departure exit city, how will you arrive, flight vessel number, and purpose of turn. So OFW information, are you an overseas Filipino worker? So yes or no. Exposure history, may nakalagay rin dito, yes or no or unknown. Clinical information, so nakalagay dito kung may fever ka, cough, sore throat, colds, shortness of breath, and symptoms and other symptoms. So current and previous conditions, if you are pregnant, so identification number, you have to fill up this one. Just enter your passport ID number. So you can upload your passport here. So may nakalagay dito, open camera or upload photo. So ayan, this is a sample ID only. Then additional information, do you consent for being contacted for blood donation, or do you consent a plasma donation for blood transfusion in the event of you become COVID-19 positive? So yan lang guys, after that submit. So yan lang guys ang information at i-update ko sa inyo. Itong balita na ito is last month pa ito nung nag-start ang repatriation ng gobyerno. Ito yung fill up na to. So sa mga gustong umuwi pa at sa mga uuwi pa sa Pilipinas, so kailangan po natin mag-fill up nito. So nakalagay po diyan yung website para hindi na tayo mahirapan pagdating sa Pilipinas. Baka magka-delay pa tayo dun sa Pilipinas. So, as much as possible na nandito pa tayo na malakas ang internet dito sa Saudi Arabia, kailangan po natin fill upan ito. Yan lang guys ang ma-update ko sa inyo sa araw nito. I hope guys na meron kayong natutunan at saka meron kayong natutunan sa araw na ito. And sa mga kaibigan natin, mga kabayan natin dito sa Saudi Arabia na gustong umuwi na ng Pilipinas, ang gobyerno natin is meron pa ring special flight, chartered flights sa mga gustong umuwi. Ito po ay free. Ito ay walang bayad at saka yung accommodation sa Pilipinas for 5 days quarantine is walang bayad din po, pati yung pag-uwi sa probinsya nyo. So yan lang guys ang ma-update ko sa inyo sa araw na ito. At saka sa mga kabayan natin dito sa Saudi Arabia, kailangan pa rin po natin mag-ingat kasi ngayon is bumababa na rin ang COVID-19 infected sa araw-araw. So kailangan pa rin natin mag-ingat. So basta sundin lang natin ang protocol ng Ministry of Health dito sa Saudi Arabia na kailangan maghugas ng kamay, social distancing, at saka wear ng mask all the time. So yan lang po ang maibigay kong advice sa inyo. So guys, maraming salamat po sa inyo.